So, meron ako dito ngayong minced pork. Gagawa ko ngayon ng meatballs. Ito yung aking mga ingredients. Meron ako dito chopped onion, chopped coriander leaves. Meron ako dito broth, garlic mince, egg, pepper, at saka breadcrumbs. So, ngayon ilagay na natin sa ating minced pork. First, maglalagay ako ng broth. So, haluin para mahalo lahat ng mga ingredients. Next, ilagay na natin yung onion. Next, yung garlic. At saka yung ating chopped parsley or coriander. Maglagay tayo ng salt at saka pepper. Ngayon, nilagay na natin yung egg. So, ito guys, hindi ko lahat lulutuin ngayon. Pwede ko siyang ilagay sa freezer yung iba. At lulutuin ko sa susunod na araw. Pwede nyo guys i-bake or i-fried. So, maglagay tayo ng breadcrumbs. So, ito siya guys. Haluin ng mabuti. Tapos, magbilog. Yan.
gawa ng bilog. At first, ilalagay ko muna siya sa freezer. Yan guys, yung aking meatballs.